Paalala sa atin na dapat tayong laging magbantay dahil hindi natin alam kung kailan bubelta ang masamang espiritu. Ang masamang espiritu po pwedeng uh, sakatauhan o umanib sa ibang tao para ikaw ay tuksohin o kaya naman mismong sa iyo, mismong sa atin ay magkukontrol ang masamang espiritu. Kaya mag-ingat-ingat tayo at laging magbantay sa kung paano tayo kumikilos, paano tayo nagre-react, paano tayo tumutugon, lalo na kung mayroong mga naninira sa iyo. Kasi dalawa lang yan. Ang, espiritus, ang masamang espirito ay ang maninira o ikaw ang maninira. Espirito na sa sanib sa iba para siraan ka, panghinaan ng iyong kalooban o sa iyo mismo sa sanib para ikaw ang manira. So ngayon, nasaan tayo sa sitwasyon natin ito? Nakapasok na ba? Kinukontrol na ba tayo ng masamang espiritu? Kaya maganda po yun ang pinapakilala sa atin o ipinapakita ni Jesus kung Paano natin dapat ito harapin? May mga pagkakataon na kailangan mong uh, kausapin, kailangan mo rin ipaliwanag, pero pagkatapos nun, tama na. Kasi kapag pinatulan mo pa, yung mga taong nagsasabi ng hindi maganda sa iyo, hulog ka na sa trap. Kasi ang, ang gusto ng masamang espiritu ay talagang magalit ka, magwala ka, gumanti ka. Yun ang kilos ng, ng masamang espiritu. Pero ang kilos ng Espiritu Santo, kumalma ka. Kasi, di ba, minsan kung sino yung maingay, yun talaga yung may